Hello, magandang araw sa inyo. Ako nga po pala si Renz from Pescon Philippines. Sa ngayong araw na po ito, maggagawa po tayo ng repellent, mosquito repellent. Kailangan natin ng suka at cinnamon powder. At ngayon, ilalagay po natin ngayon yung suka sa malinis na lalagyan. Depende po kung gaano karami ang gusto nyo. Pwede na siguro yan. Ngayon, yung cinnamon powder, ilalagay natin dito. Kahit isang kutsara lang siguro, pwede na. Ayan po yung tsura niya. Wait lang. Pag naghahalo kayo nito, almost 2 hours ang paghahalo. Ihintayin nyo po talaga siyang lumubog. Diba, ayun po, nasa taas po yung ano niya, cinnamon niya, yung powder po. Hintayin nyo po siyang lumubog sa pinakadulo. Hintayin nyo po siya dito, pinakadulo. Bumaba po yung ano niya, bumaba po yung powder niya sa dulo. Pag bumaba po yan, pwede niyo na po siyang gawing repellent. Maghalo para magawa po ito. Ito po, okay na po. Pwede natin ilagay sa lagyanan. Dito po, sa lagyanan. Ito po. At hindi naman po na yun siguro, kahit na kalahati o depende nyo sa inyo kung anong trip nyo. Hindi ko na ho pinuno. Pasarado mo natin. Ngayon po, para medyo mabisa yung amoy niya, lalagyan natin siya ng stick. Gumamit kayo ng stick, kahit anong stick, basta malinis. Maglalagyan ako ng dalawa, pero lalagyan natin lahat. Lalagyan natin siya lahat para mas matindi yung amoy, mas maganda. Okay, isa na lang. Yun guys, so tapos na po yung mosquito repellent natin. At ilalagay ko na po siya sa gitna. At di pa po tapos, meron pa po tayong gagawin isang eksperimento about sa repellent. Ito po ang gagawin natin. Cinnamon bark. May bark. And gagawin po natin, papakulan po natin siya sa mainit na tubig. Magpapakulo po tayo ng mainit. Ayan po. So, hintayin nyo po siyang kumulo o magkulo, pwede nyo ilagay o pwede nyo rin ilagay kahit hindi kumulo, hintayin nyo lang kumulo. So, bubuksan lang natin. So, ilalagay na lang natin yung cinnamon bark natin. So, ito po. Ibubuhos po natin lahat. So, ngayon po, ayun na po, nasa loob na po siya. Ayun, hahaluin po natin siya. Antayin natin siyang kumulo. Ngayon po, pag kumulo po siya, siguro 20 to 30 minutes. Pagka nag-brown na po siya, kulay brown na po yung ano natin, tubig natin, pwede na siyang patayin na. Okay na po siya. Okay na po siya. Ngayon, gagawin po natin, haluin mo muna natin siya muna ng hahaluin para yung katas niya mag-ano. Yan. So kumukulo na po. 30 minutes po siya. Pakuloyin nyo ng pakuloyin lang muna. So, ngayon po, visit nyo na lang po yung Facebook page ni Pescon Philippines for more information. So, okay na po. Patayin na po natin yung ating pinakulo ang cinnamon bar. Okay po. So ngayon po, syempre hindi nyo po pwede siyang gamitin ngayon kasi mainit. So hantayin po natin siya ng lumamig po yung cinnamon bar natin. Ito po, okay na po siya. Okay na po yan. Ngayon po dapat siya kulay brown. Yan po. May pagka-brown po siya dapat. Yan po. So ito po, okay na po. Ito po yung product natin na mosquito repellent. Homemade. Okay na po siya. Lalagay po natin siya dito. Kayo po gusto nyo ubusin o gusto nyo itago yung iba, nasa sa inyo po yun. Okay na po yan, baka din magkasa sa lagyanan. Ayan po siya. Ilalagay nyo lang po sa isang wala sa sprayer. O kahit mas may maliit pa dito, mas maganda. Ayan po siya, lalagay po natin. Wait.
Okay. Yan po. Okay. Yan po siya at lagyan mo natin. Pwede natin yung spray to sa ating katawan. Gawin natin lotion, off lotion. This one. Okay. Tigas, okay. Pwede siyang gawin lotion. Yan sir. Yan. Gawin siyang lotion. Para di tayo lalapitan ng mga mosquito, lamok. Okay? Kung nagustuhan niyo po ang aming video, please like, subscribe, and click the notification bell for more videos na i-upload po namin. Teka, late na pala kami sa barangay disinfection namin. Mauna na ako. Bye!